Hi, this is Tech Dad and welcome to my channel. Hello again mga ka-Tech Dudes and Tech Dudettes. So for today's video, maglilinis tayo ng throttle body. So ayan. Bali nalinisan na natin dati to pero yung bungad lang. So papakita ko na lang din kung paano natin gagawin. And yung bandan dito tinanggal ko na rin. So ito siya. So may tornilyuhan yan. So dito and dun sa ilalim. So tinanggal ko lang yung pinaka-cover niya para madali itong ma-access. Ang next naman na gagawin ko is tatanggalin ko to para maluwag na yung banda rito. Tatanggalin natin yung mga nakakabit dyan. Bali pag naluwagan nyo na banda rito, saka yun nandito, ito naman yung tatanggalin natin. Yan yung sa ilalim niya. Careful lang kasi medyo masikip banda rito. So pag natanggal na yan, yung I-80 natin, tatanggalin din natin yung hose na banda dito. Eto. Ayan. Bali yan, maluwag na banda rito kasi natanggal na natin tong tubings na to. So ang ginawa ko dati pala is nilinisan ko na to. So nisprayan ko siya ng carb cleaner. Kaya lang ang problem kasi rito, napupunta yung dumi sa pinakailalim niya. So napupunta siya banda ron sa pinakailalim. Bali nandun yung IACV natin. May iwan yung mga dumi dun sa ilalim ng IACV natin. And pag nangyari yun, magkakaroon ng problema yung idling natin. So parang magpa-fluctuate siya kasi may hirapan siyang huminga. Bali tatanggalin lang natin yung apat na 12mm dyan. Doon saka dyan. And pag natanggalan natin yun, tatanggalin natin yung mga connectors and yung mga harness and yung mga tubings niya na nakakabit dito. And ito naman, para matanggal nyo, kailangan nyo ng dalawang 10mm. Ito pala, dalawang 10mm yung tatanggalin. And after matanggal yung tornilyo na nandito, iikot nyo lang to and tanggalin to. Bali may awang to sa bandang gitna niya. Pag natapat na siya ron, pwede nyo na siyang tanggalin. Ayan. So ayan, yan yung parang pinakaawang niya. Once na natanggal nyo na yung mga hook nyan, yung mga clips nyan, pwede nyo natanggalin yung tubings nyan sa IACV natin. Pero may konting maglilik dyan na coolant, pero okay lang yun. Kung gusto nyo, pasakan nyo na lang ng tornilyo yung bawat dulo. Bali ang pinasakan ko na lang ng tornilyo is yung bandang baba kasi medyo malakas yung tulo niya. Siguro kasi mababa yung tubo niya and yung sa kulat natin is medyo mataas kaya naglik ng medyo marami dito. So pasakan nyo na lang to. Bali ito na yung throttle body natin. So itong part na to nalinis ko na to eh. Nisprayan ko na siya dati, hindi ko lang siya tinanggal sa pagkakalagay niya. Ngayon, lilinisin natin siya ng buo para malinisan din natin na maayos yung pinakaloob niya. Ayan na. So nalinisan ko na nga yung banda rito sa may bandang harapan and pinunasan ko na rin siya dati. Kaya lang, yun nga, hindi talaga siya malilinisan na maayos kasi nga, hindi natin nabuksan to. So yun yung mga carbon na naiwan talaga sa kanya. Yan yung hindi natin nalinis kasi nga hindi natin tinanggal. Ngayon malilinis natin siya using carb cleaner.
Bali, tinanggal ko na rin pala yung IACV natin. Ito yung itsura niya. And dahil wala akong gasket, medyo flat na rin to, gagamitin ko pa rin siya. Pero papalitan ko rin siya soon. So, bali nalinis ko na siya. Ito na yung final result natin. Hindi lang gaano matanggal talaga yung ibang mga natira dyan. Kasi siguro katagalan na rin. And itong gasket na to, gagamitin pa rin natin siya kasi wala akong nabiling gasket ngayon. And soon, siguro bibili na lang ulit ako. Nakabit ko na lang ulit. Bali, ito na yung IACV natin. Hindi ko na rin ganun tinanggal yung ibang mga gasket maker dito para magsilbing sealant na rin kahit papano. Wala rin kasi tayong gasket maker. So gagamitin pa rin natin yung gasket na meron na nandito. So yan, and kakapitan natin siya ulit. So malinis na to. Mas maganda na tatanggal niya talaga yung IACV para nalilinis niya talaga na maayos. Kasi katulad nga nung ginawa ko, yung quick method, hindi rin siya nalinisan. So yung quick method, hindi ko tinanggal yung throttle body natin. Pero may mga natira pa rin na mga dumi dyan. So mas maganda talaga tinatanggal. And habang nandito na rin kayo, linisan nyo na rin itong part na to, itong loob ng intake. So pupunasan ko na lang muna siya. And pag napunasan na siya, pwede natin ikabit yung throttle body natin. So ayan, medyo nalinisan natin. Hindi na natin malinisan yung bandang looban pa kasi loob na mismo yun. Pero dito sa bungad, okay lang yan. Bali, nabalik ko na naman na siya lahat. So ayan na siya. Ang hindi ko pa nababalik is yung itong cable natin. So ang pagbalik lang yan, papasok nyo lang siya dyan. So ganyan. And may butas naman siya dyan sa gilid. And after nyan, iikot nyo lang. Yan. Pag iikot nyo na, yan, okay na siya. And ikabit nyo na lang uli sa may harness niya. So ganyan. Bali, ganyan uli yung tsura niya pag nakabit na natin lahat. Hindi ko muna kakabit yung cover nito kasi mas gusto ko na ganyan para nagagalaw-galaw ko to. And para madali na rin tanggalin. Kung sakaling ibalik ko yung gasket nitong natanggal natin na IACV, so mas madali ko na siyang tatanggalin. So ang ikakabit na lang natin yung tubo rito, papunta rito sa intake. Bali, ganun lang magtanggal ng throttle body natin and kung paano maglinis. Medyo tricky lang kasi medyo masikip dito, pero okay lang basta magamay nyo na. And may experience na rin kasi tayo kaya alam na natin kahit paano. Be careful lang din sa mga brittle na mga parts like yung mga ganito kasi malulutong na talaga sila, yung mga ganyan. And yung iba talaga dyan kailangan ng palitan, siyempre katagalan na tumitigas talaga yung mga yan. If you like this video, please click like, subscribe, and hit the notification bell para sa mga next DIYs na gagawin natin. Thank you and God bless!